Excuse me. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Bicolanos TV. At gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe at sumusuporta sa aking YouTube channel. Hello sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. At kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking YouTube channel, please support and subscribe to my YouTube channel. Dahil hindi ka lang matatakam at mabubusog, kundi mabubusog ka pa sa kaalaman pagdating sa kusina. Paano magluto at matututunan mo yung kakaiba na mga nadidiscover kong menu na mismong makikita mo dito sa aking YouTube channel. At pwede mo itong lutuin sa inyo hapagkainan. Shoutout nga pala kay Joby Lorico Jr. ng Santa Rosa, Laguna. Pasensya ka na kasi bago pa lang ako sa channel. Bago pa lang ako sa kalakaran ganito, hindi ko pa alam kung paano magganon. Kaya medyo nangangapapa ako. So, shoutout sa iyo at siya nga pala, siya yung nag-request nung dinuguan. Sa may mga gusto mag-request ng mga menu or cuisine o mga paborito nyong putahe o gusto nyong tikman through my YouTube channel, please comment down below. Okay. At susubukin kong lutuin ang inyong mga request. And that's it. So, ang aking lulutuin for today ay tilapia. Tilapia na may pechay pa. Isa sa balita ko yun daw yung paborito o pambansang isda. Parte diyan sa Alabang. Oh my God! sa Muntinlupa na yung pechay, tapos may yung pechay na tapos meron pang tilapia na tapos meron pang pichay. Tilapia na may pechay, di ba? So yun na, dahil ngayon ay magluluto tayo ng tilapia na may pichay. Kalahin mo yun, package tilapia na may pechay. With a twist of Bicolanos TV, syempre gagataan natin. So lulutuin natin ang kakaibang linamnam ng tilapia. Pagluto ng ginataang tilapia, ito yung gagamitin nating mga sangkap. Merong bawang, may sibuyas, may luya, may kamatis, may siling green, may talong, at merong pechay. Saka yung gata. Okay? Unang gagawin sa pagluto ng ginataang tilapia ay papaksiwin ko muna siya. So, ang ilalagay natin, papailalim muna yung talong. Tapos ilalagay na natin yung tilapia. At
Hatiin ko yung tilapia para pwedeng hapunan. Papaksiwin ko muna siya bago nating lalagyan ng gata. Lagyan ng tuyo, suka, lagyan ng asin, lalagyan natin ng tubig. Tatakpan muna natin siya. Wow! Ganyan na siya, ganyan ang magiging itsura noon kapag pinapaksiw mo. Para siyang style adobo. Tapos patutuyuin lang natin ng konti, tapos saka natin lalagyan ng kakanggata. Patutuyuin lang natin ng konti. Charan! Ayan! Diba? Pansin nyo? Tuyo na siya. Tuyo-tuyo na lang ng konti. Medyo may sabaw-sabaw pa. So lalagyan na natin siya ng kakanggata. Kapag ka naglalagay na kayo ng kakanggata, huwag nyo na siyang tatakpan. Para yung gata niya hindi siya mamumuo. Saka para lumabas yung tipong nagmamantika. Kasi pagka tinakpan mo siya, parang nagme-melt siya, parang nagiging water na lang yung style ng gata. So, ganyan lang siya. Hayaan nyo lang na ganyan. Tapos, lulutuin nyo ng konti yung kakanggata niya para lumabas yung mantika niya. Ganito lang paghalo-halo nito. Yan. Kasi hindi na ako pwedeng haluin, madudurog ang tilapia. Ganyan siya. Parang nag-color brown siya gawa doon sa toyo. Lagyan natin ng asukal para mag-contrast yung alat sa yung tamis. Kasi alam nyo, ang asukal, pampatanggal yan ng konting alat ng niluluto. Okay. Hindi naman totally yan. Ang niluluto nilalagyan ng asukal para matamis. Hindi, magiging matamis lang yung niluluto mo. Kapag sobrang tamis, sobrang na yung nilagay ng asukal. So, ganyan siya. Patutuyuin lang natin to ng konti. Lagay na natin yung pechay. Ganyan lang yung pechay. Kaya, hindi naman to ganong sensitive pagdating sa pagluto, di ba? Madali lang naman magluto. Nawala na yung tilapia, natabunin mo ng pechay. Mas malasa ang kinadaan kapag yung isang isda ay pinaksiw mo muna. Malapit na yan. Kapag meron kayong mga gulay na matitigas, isama nyo na doon sa pagpaksiw para pagtuyo na ng konti yung isda nyo o yung paksiw, pwede nyo nang ilagay yung kakanggata. Saglit lang, takes few minutes,
Tapos lalagyan mo ng kakanggata, luto na siya. Okay. Pag tuyo na siya, yun. Saka mo siya lalagyan ng kakanggata and the rest, lalagay mo na yung pechay. Ang pechay ng bayan. Ayan, o diba? Wow, sarap. Daming gulay. May talong, may pechay. Pwede kayong maglagay kahit anong gusto nyo gulay na ilalagay nyo sa ginataang tilapia o kahit sa ano pang klaseng isda na gusto nyo gataan. Kasi yung mga yan, applicable naman yan. Wala naman po pwedeng identification niya kung saan po pwedeng ilagay eh. So, tilapia, hindi pwede sa ganyan. Pwede yan lahat. Basta, depende na rin sa gusto nyo kung ano gusto nyo ilagay. O, diba? Wow, sarap. Okay na yan kasi hindi ko na siya patutuyuin ng sobra kasi mas masarap yung sabaw nito. Masarap isabaw sa kanin kapag kumakain ka. Kain na ako. Follows is a brief construction montage. We hope you enjoyed this brief construction montage. Sarap. Malalasahan mo yung asim nung paksiw. Tapos ginataan mo pa siya. Excuse me po. Ako. Mas masarap yung may gata na siya, may pechay at may talong at may konting asukal. Yan, sarap. Sarap. Kaya tayo. Isa rin to sa mga favorite kong pagkain. Excuse me. Sarap.